Good day! So, before we dive into our study of elements, let's review a few things. So, bago natin malaman yung new lesson natin for today, kailangan lagi nating inaalala ano na ba yung mga nalalaman natin. Kasi once na nare-review natin yung alam natin, yung mga pinag-aaralan pa natin, hindi na dapat siya nagiging mahirap intindihin. Okay? So, let's have a quick review na dapat itong nare-review natin to, it's not new to you. Pero dapat, yeah, I've already learned that. Okay? So, number 1, it says here, all matter is made up of atoms. Lahat ng bagay, tayo mismo, gawa tayo sa atoms. Yung mga iniinom natin, gawain sa atoms. And, ano nga ulit yung atoms? Yung atoms yung parang maliliit, kagaya na to. This one. Okay? Malaki lang yan sa picture, pero sobrang liit yan na hindi natin nakikita. Kasi nasa loob nga yan ng isang bagay. Sobrang liit niyan na para silang Lego. 'Di ba? As you can see, lagi yung nilalabas ni teacher kasi gusto ko yun yung maalala nyo pag sinabi ni teacher na atoms. Hindi kayo maguguluhan, ano nga ulit yung atoms na dapat laging samay nyo? Yung atoms parang Lego na pwedeng pagsama-samahin, pwede din paghiwa-hiwalayin. So, every time you say atoms, dapat ang nasa isip nyo, yung parang Lego. Okay? And yung parang Lego na yun na pwedeng pagsama-samahin at saka paghiwa-hiwalayin, it is made up of 3 objects. Meron pang nasa loob yun na parts. We have the protons, neutrons, and electrons. So, dito, ano nga ulit yung positive. Yun yung positive. Yung neutrons ay naman yung katabi ng proton sa gitna na walang charge. Okay? No charge. And yung electrons ay yung makulit sa paligid. Okay? So, alam na natin yung atoms at ano yung made up nung atoms, yung parts niya. Next, elements are made up of only one kind of atom. So, ang elements, kunyari, may elements tayo. Anong element to? Yung isa lang yung proton niya sa gitna. Naalala nyo ba? Nagsisimula sa letter H. Anong element yun? Yung isa lang yung proton niya, no? Anong element yan? Hydrogen. Okay? So, sana marami sa inyo nakuha yung tamang sagot. So, ang elements daw ay made up of only one kind of atom. So, kapag nagsama-sama ang pare-parehong hydrogen, sila ay may elements. Kapag sama-sama naman yung oxygen, di ba yun naman yung ating ini-inhale na hangin, yung oxygen. Yun naman, kapag nagsama-sama ang mga oxygen, sila lang ang tawag sa kanila element ng oxygen. Okay? So, dapat pare-pareha sila. Next, every atom of an element is made up of the same number of protons. So, medyo naaalala nyo ba yung tinatanong ni teacher, anong pagkakaiba ng hydrogen and oxygen? Okay? Ang pagkakaiba nila, iba yung bilang o iba yung number of protons nila. Kaya silang magkaiba. Okay? Iba yung bilang ng protons, ng positive sign ng hydrogen. Iba naman din yung bilang o iba yung dami ng protons doon naman sa oxygen. Kaya magkaiba yung hydrogen at saka oxygen at yung iba pang elements na pag-aaralan natin in the future. And lastly, compounds are made up of different kinds of atoms. So, this is an example of compounds. Kapag nagsama-samang mga atoms, molecules yan. Pero kapag nagsama ang magkaibang atoms, katulad nito, magkaiba sila ng kulay, tsaka magkaiba din sila ng bilang ng mga protons sa atoms nila. So, ibig sabihin, different kind of atoms sila. Ito ay tinatawag natin na compound. Ito, compound ba to? No. Dahil, hindi sila different atoms. Same atom lang sila. So, sila ay molecules or elements. Okay? So, compounds. And then, we have here the elements of hydrogen. Okay? So, now, our objective for today. So, the first thing you're going to learn about in this chapter is all elements and compounds have different physical and chemical properties.
Oh, ano nga ulit yung physical and chemical properties? Kapag sinabing physical, yung nakikita natin, yung kulay, yung size, yung shape, yung amoy. Physical, yun yung nakikita nating physical. Okay? Kapag sinabi nating chemical, ayun yung hindi natin nakikita kasi ayun yung nasa loob ng bagay. So, ulitin natin anong pag-aaralan natin ngayon, na yung mga elements and mga compounds, yung mga atoms na magkasamang parehong atom at saka magkasamang different atoms kasi elements and compounds, magkaiba sila ng physical o ng itsura at saka chemical, yung laman sa loob. At sinasabi din dito, every element has its own special physical and chemical properties. So, meron silang ibang itsura at iba talaga yung nangyayari sa loob. When they bond together, each element may exist as solid, liquid, or gas naturally. So, let's start. Okay, now. Okay, so I want you to listen and ready to take down notes, okay? So, hydrogen is the smallest element. Ang pinakamaliit palang element si hydrogen. Scientists call the number of protons in the nucleus of an atom the atomic number. Okay, so ang una nating element na kilala ay si hydrogen. At siya ang pinakamaliit na element na nadiskubre ng mga scientists. At sabi, may tawag daw sa mga element na to kasi naalala nyo, meron tayong ilang element? 100. So, ang mga scientists gumawa ng bagay para maalala yung mga elements na yon. Nilagyan nila ito ng atomic number. So, parang si teacher, para maalala ko kung pang ilan si yung mga classmate nyo dyan, kunyari ang classmate nyo si number 1, number 2, number 3, number 4. So, para hindi ako maguluhan na numberan ko na lang kayo. So, ganon. At alam nyo ba na ang atomic number ni hydrogen, alam nyo bang atomic number niya? 1. Do you have any idea bakit 1 yung atomic number niya? Bukod sa siya yung pinakamaliit na element, bakit kaya number 1 ang kanyang atomic number? Do you have any idea? It's because, ilan yung protons niya sa loob? 1 lang din. So, dahil isa lang yung protons niya, ang kanyang atomic number ay 1. Okay? So, in the future, makikita natin doon sa madaming elements na yun, ang tawag ay periodic table, makikita natin na ang pang number 1 natin ay si hydrogen na may atomic number na 1. Okay? And, before we proceed on this one, nakikilala nyo ba kung anong atoms itong nasa baba natin? Kung ito si hydrogen, anong atoms itong nasa baba natin? Ayan ay ang anong atom yan or anong element? Ayan ay oxygen. Okay? Do you have any idea ano kaya atomic number ni oxygen? Kung si hydrogen ang atomic number niya ay 1, ilan naman kaya or ano naman kaya ang atomic number ni oxygen? Do you have any idea? Meron bang makakatama ng sagot? And the correct answer is, ang atomic number ni oxygen ay 8. Bakit kaya 8? Dahil 8 yung protons ni oxygen. So, kung bibilangan natin yan isa-isa dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 yung protons niya, kaya ang atomic number niya ay 8. Si oxygen naman, si hydrogen, 1 ang kanyang proton, isa lang proton niya, kaya ang atomic number niya ay 1. Okay? So, the atoms of an element
can have a different number of neutrons. Naalala nyo ba kung ano yung neutrons? Yun yung no charge. Ayun yung katabi ng protons, wala siyang charge. Pwede yun magkaroon ng iba't ibang bilang. At ang atoms daw with the same number of protons but different number of neutrons are known as isotopes. Okay, so for now, inintroduce ko lang sa inyo kung ano yung isotopes. Okay, pero hindi pa yan masyado natin madidiscuss ngayong araw na to. Okay, just take note of the word isotopes. Now, we're getting into our lesson. So, nalaman na natin si hydrogen kanina at si oxygen. Ano ang atomic number ni hydrogen? 1. Kasi 1 ang kanyang proton. How about si oxygen? Ano yung atomic number niya? 8. Kasi 8 ang kanyang proton sa loob ng atoms. So, the physical properties of hydrogen gas are pretty boring. So, pag-aaralan na natin ano yung physical. Ano yung physical na property ng ating hydrogen? Sabi, boring daw. Bakit naman boring? Kasi, it has no color. So, hindi kagaya na itong, sabihin natin, neto, ang physical property niya ay color brown, medyo matigas siya. So, nasasabi natin yung physical property niya. Pero yung hydrogen gas daw, boring. Bakit? Wala kasing color, kaya pala hindi natin nakikita yung hydrogen gas. Tapos, wala ding amoy. So, kahit nasa paligid yung hydrogen gas, hindi natin alam kasi wala din siyang amoy. And it is much lighter than the regular air. Okay, so kung may air tayo sa paligid, mas magaan pa siya doon. So, parang hindi talaga masyado natin talaga mararamdaman si hydrogen gas. So, if you had a balloon full of hydrogen gas and let it go, it would quickly float into the air. So, mabilis lang yun lumutang kasi magaan nga si hydrogen gas. So, ano yung physical property ni hydrogen gas? Wala siyang color, wala din siyang amoy, tapos sobrang gaan niya. So, yun lang ang kanyang physical property. But, however, the chemical properties, yung chemical naman, yung kung ano yung nasa loob ni hydrogen gas, are a little more exciting. Bakit nakaka-excite? Because hydrogen gas is very explosive. Oh, sumasabog pala ang hydrogen gas natin. You shouldn't hold that balloon full of hydrogen gas near a far place. That would be bad. So, kapag ang hydrogen gas natin, nilagay natin sa loob ng balloon at yung balloon na yun nadikit daw sa, sabihin natin sa far place, ibig sabihin dito yung sa may umaapoy o kaya naman nadikit lang dun sa match na may sunog, ano mangyari? Boom! Ganyan ang mangyayari sa ating hydrogen gas dahil dun sa laman niya sa loob, dun sa chemical properties niya. Oh. So, tingnan nga natin ulit, ano yung physical properties ng ating hydrogen? Yung physical niya lang, walang kulay, walang amoy, magaan lang. At ano naman yung chemical, yung nangyayari sa loob? Kapag nadikit ito sa mainit o dun sa may apoy, sasabog daw ang ating hydrogen gas. So, ayun naman ang kanyang chemical properties. Okay? So, now let's proceed on our oxygen. So, ano nga ulit atomic number? 8. So, ang oxygen has similar physical and chemical properties as hydrogen. So, may pagkakapareho pala tong si hydrogen at saka oxygen. Paano magkakapareho? Tingnan natin. However, oxygen is much larger than hydrogen. Oh, kasi si hydrogen daw maliit lang.
Though yung mga atoms maliit, mas maliit pa talaga si hydrogen. Pero si oxygen daw, medyo malaki naman daw kay hydrogen. So, si hydrogen ay maliit, si oxygen ay medyo malaki. So, this element has 8 protons, neutrons, and electrons. Kaya ang kanyang atomic number ay 8. So, same with hydrogen. Ano ang physical property niya? So, ano yung physical? Yung nakikita natin, pero actually, hindi natin nakikita kasi no color at wala ding amoy. So, same pala siya ng hydrogen. Walang kulay, walang amoy. And if you were to place oxygen gas into a balloon, it would float through the air too. So, dahil malaki nga siya, magfo-float din siya, pero mas maunang mag-float si hydrogen kasi mas magaan. Kasi nga maliliit lang si hydrogen. Okay? And, similar with hydrogen, ang ating oxygen ay even more explosive. Ibig sabihin, mas malakas yung kanyang pagsabog kapag nadikit siya sa may apoy. Do you want to see an example kung totoo ba talagang yung nangyayaring chemical properties sa ating hydrogen and oxygen? So let's watch this video. Okay, so I want you to watch and listen, okay? So, tingnan natin. So, as you can see, etong white, ito ang ating oxygen. Okay? Ito namang red, ang laman nito ay ang ating hydrogen. So, ano nga yung laman na gas dun sa may puting balloon? Oxygen. So, anong laman po netong red? Hydrogen. Yung blue naman, pinagsamang hydrogen at oxygen gas yung nasa loob. So, titingnan natin at papakinggan natin kung anong mangyayari kapag dinikit itong flame yung flame dun sa mga balloon natin. Okay? So, let's see. You can see an explosion, but a relatively mild explosion, as the hydrogen reacts with oxygen in the atmosphere. Here's the oxygen-only balloon. Well, that balloon more or less just popped. No real explosion there. So, nakita nyo? Yung una, so medyo i-replay natin. So, nakita natin yung sa oxygen, medyo ganyan. Kasi, mas explosive, ibig sabihin, mas malaki yung pagsabog kapag oxygen gas. Sa may hydrogen naman, tingnan natin. You can see an explosion, but a relatively mild explosion, as the hydrogen reacts with oxygen in the atmosphere. Here's the oxygen-only balloon. Well, that balloon more or less just Hindi popped. masyado. No real explosion there. Now, Ito the yung hydrogen-oxygen magkasamang hydrogen balloon, tsaka oxygen. that's a very strong concussive explosion. So, you see that today, we have learned that our elements and compounds, yung compounds kasi pinagsama na natin yung hydrogen and oxygen dun sa hulihang balon, di ba? Merong physical and may mga iba't ibang chemical properties. Yung mga physical nila, wala silang kulay, wala silang amoy, magaan lang sila. And yung mga chemical properties nila, nakita natin na si hydrogen or si oxygen muna yung unang pumutok is medyo mas malakas. Okay? Si hydrogen naman medyo mahina lang. At kapag pinagsama si oxygen at saka si hydrogen gas dun sa loob ng balloon, sobrang lakas nung explosion. So, nakita natin yung kanilang physical and also chemical properties. That's all. Thank you for listening.